Masantos siya kabosan, magandang umaga ulit sa inyong lahat, mga kababayan nating Pangasinense mula sa weste hanggang eastern part, doon sa Bulina, Alaminos, hanggang dito naman sa San Quintin, sa San Nicolas, Mingan, Tayog at mga karatigbayan dito sa Bautista, San Carlos, ganyan. Dito naman sa Bandarito, Pusurobio, Sison, San Fabian, Binalunan, Lawak. Magandang umaga po sa inyong lahat. Dito naman po muli kami sa Kapihan sa Malayan, tuwing araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes. Partner, bumati ka muna sa ating mga viewers. Yes, magandang umaga mga kaibigan, sa inyo pong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan. Magandang umaga sa anuman kayo sa dako ng ating bansang Pilipinas. Yes. Saray kaluyagan, maabig na masantos siya kabusan, at siguro namin, kadagiti kakailian, ito'y po surubi apo, naimbag na bigat, kada kayo amin, manipod iti 34, nga barangay. Tayo po ay, barangay. yes, partner, Friday the 13th. Friday the 13th, mag-iingat po kayo. Alam nyo naman po, may mga paniniwala ang ilan sa atin diyan na kapag araw ng Biyernes at pumatak sa pitsang 13, ay tawag nila diyan Friday the 13th, ay meron daw yung mga iba may paniniwala, partner, na may ihahatid na hindi magandang kwan. Sana naman po ay mailayo tayong lahat sa anumang karamdaman at kapamakan ngayong araw. Partner, ano ang pag-uusapan natin ngayon? Ang pag-uusapan natin, partner, ganito. Yes. Yung dumadaming kaso ng Dumadami. Yan. Nakaka-alarma talaga, partner. Nakakatakot po ito, mga kaibigan. Yung dumadami ang daming lamok ngayon, partner. Yan nga. Siguro dahil sa tag-ulan, ano? Tag-ulan. Tapos maraming kapaligiran. Mga kanal, mga stagnant water. Stagnant water. Umabot na po ng 3,000. 3,000? 3,000 ba na? Ang kaso? Na kaso ng sa buong lalawigan? buong lalawigan. Naku po. Ayun, ito sa Provincial Health Office. Oo. Mga nanay, mga tatay, alagaan po ninyo. Mag-iingat po kayo. Lalo na yung mga bata dyan na naglalaro kung saan-saan. Alam mo, partner, kasi yung yung lamok, namamahay yan sa mga water, sa mga tubig na hindi dumadaloy. Yan, marumi. Tsaka yung mga tambak ng basura. Yan po. Kaya ugaliin pong maglinis ng kapaligiran kasi po, mayroon pa nga po itong linalabanan natin itong COVID na ito. Tapos nandiyan na naman po at umatake na naman ang dengue. Oo. At ang dengue, partner, talagang napahihirapan ka din yan, yung katawan mo. Talagang ano rin yan, dreaded disease. At saka ang inaatake niyan, partner, yung dugo, yung blood cells mo. Yes. Ang inaatake niya. Bumababa ang count ng red blood cells mo. Kaya, nakaka-alarma talaga, nakakatakot. Last year, partner, maraming namatay. Sa dengue. Ito ba yung kaso ng dingbak siya noon? Yung di ba na-investiga yun sa Senado noon? Oo, yung bakuna na dingbak siya. Na ito ay para sa mga ganyang sakit na naging palpak. Kaya medyo nagkapobya itong ating mga kababayan sa bakuna. Dahil nga dito sa dingbak siya na ito na tila hindi masyadong napag-aralan, mga kaibigan. Pero mayroon pa ba, nagbabakuna pa ba sila ngayon ng yung bakuna ng para sa dengue, partner? Ano sa ang alam ko, partner, mayroon yung mga usual pa rin na binabakuna para sa mga anti-polio, mga bakuna para sa measles. Mayroon pa rin yung mga bakuna na ginagawa ng DOH sa mga RHO. At tuloy-tuloy pa rin yan, partner. Pati itong dengue siguro, sana meron. Kasi yung mga bata lalo na hindi pa nababakunahan ng
Ay, yan yung para sa dingking ay dapat magpabakuna na sila. Kasi yun na nga, napakahirap magkasakit ngayong panahon. Itong problema ito, partner, dahil gawa ng minsan parang ang dating sa ating mga kabayan parang gas-gas na. Yung bang parang hindi na masyadong pinapansin niya, hindi masyadong binibigyan ng pagpapahalaga. Mamaya nagkasakit na yung anak nila, saka lang sila mag-aaburido. Ito, partner, ano kasi, parang effort lang ng every household. Magulang na Tama. Ikaw sa bahay mo, wala namang ibang napaka-epektibong lunas nito, mga kaibigan, kundi po yung paglilinis ng kapaligiran. Sipag lang yung maglinis. Sipag lang ng konti. Yan. At saka mga kababayan, paalala po sa inyo kung ano po yung mga bakuna na available sa inyong lugar, sa inyong RHU, ay samantalahin po ninyo kasi libre naman po yan na pinagkakaloob ng ating gobyerno. Huwag po kayong mag-alinlangan o mag-atubili na magpabakuna kung kinakailangan. Hindi lang po itong bakuna na para sa COVID. Yung mga lumang bakuna po, yung sino ang hindi pa nababakunahan, ay kayo po ay sumangguni sa inyong RHU. Kasi mahirap po pag dumapo sa inyo ang mga karamdamang ganyan, gastos, abala, tapos yung kahirap sa katawan, di ba, partner? Tama yan, partner. At saka ito, partner, pag-usapan natin, itong mga nabakunahan sa COVID. Para sa COVID, di ba meron silang ini-issue na parang, anong tawag doon, yung card? Card, oo. Ang nagkaroon ng problema, partner, na nakita ko sa balita, na yung mga kababayan natin na pumupunta para magtrabaho sa ibang bansa, ay nagkakaroon sila ng problema. Sa kadahilanang ang card na nai-issue sa kanila o sa atin dito, halimbawa, iba-ibang klase, hindi uniforme, hindi parehas. Meron yung halimbawa sa Tarlac, iba yung ibang klase yung card nila, yung vaccination card nila. Saka parang simpleng papel lang. Dito sa Pangasinan, iba rin. Siguro ang maganda yan, partner, para maiwasan yung mga ganong problema ng ating mga kababayan na fully vaccinated na sila, may card sila, pero pagdating sa kanilang pupuntahang bansa, hindi ino-honor yung dahil iba-iba magkakaiba. Yun ang mahirap. Ang condom, partner, wala kaya yung iisang klase lang, parang yellow card. Yan yung parang galing sa World Health Organization talaga, na isang card. Mag-design sila ng isang klase ng card. Para sa lahat ng probinsya, iisang klase lang. Yung special na card na parang pwedeng may scan. Tama, yan. May QR code. Tama. Yan ang talagang magpapatunay na vaccinated siya. Vaccinated ka. Kasi nga naman, partner, kung mag-a-abroad, pagdating doon, maaabala siya o kung ano-ano pang problema ang mahaharap niya doon dahil nga doon sa question na yon, ay kaawa-awa naman yung kababayan natin. Tama yan. Di ba? Kung nasa abroad ka, nagkaroon ka ng mga problemang ganyan, napakahirap po. Hindi naman ina-accept, ino-honor. Ay paano yan? So ang mangyayari noon, it's either pabakunahan siya ulit. Pwede kayang pabakunahan siya ulit doon? Hindi naman siguro pwede yun. Hindi na, pwede kasi over ka na. Baka ma-overdose ka na. Overdose ka na. Okay, ang panyan ay makialam yung mga dole o labor, di ba? Kagabi, partner, yung nakita ko, may dinidesign ang ahensya na under kay Secretary Gringo Nasan, DICT. Isa itong magandang card, special, na talagang
pag ginamit mo, ito yung pangkalahatan, common, na card na gagamitin na ng mga Pinoy na pupunta ng abroad. Maganda po ito kung matapos ito, partner. Iba, ano yan, particular yan sa health? Health, yes. Okay. Oo, health. Oo. Dahil sa Hong Kong, yun nga, isa daw sa mga bansa na kumi-question. Tama, Hindi tama. tumatanggap Oo. sa yung papel na yan. Oo. Na iba-iba, kala mo, papel di ano lang. Oo. Parang kwan lang. Nga, Papel lang na. hindi mo sila masisisi. Pero, siyempre, napakarami nating kababayan dyan sa Hong Kong. Yes. Di ba, partner? Marami, talaga. Pagka sila nagka-problema dahil dyan, ay naku, Diyos ko, dapat makialam ang Foreign Affairs, yung Ministry of Labor, kung paano ang solusyonan ang bagay na yan. Bueno, dito naman po sa bayan natin, sa bayan ng Pusurubio, partner, ay saludo po kami sa RHO, sa inyong mga kasipagan dyan. Alam po namin ang inyong ginagawang pagpaninilbihan sa ating mga kababayan. Ay maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa RHU. Yung mga PHW. Mga PHW, yung mga masisipag. Maraming salamat po sa tulong ninyo sa ating mga kababayan. Pagpalain po kayo. Kahit na overtime na sila dyan, trabaho pa rin. Kahit na magsakripisyo ng sobrang oras, ano? sobrang oras. Kasi nga naman sa dami ng Minsan hindi na sila kumakain. Hindi na sila nanananghalian. Ay, naku, huwag nyo gagawin yan. Magpabili na lang po kayo ng inyong kwan kung kayo po ay hindi pwedeng umalis sa inyong kinauupuan. Magpabili. Pabili kayo sa mga inasal o kaya sa yung mga turo-turo dyan, partner. Pwede naman eh. Pero nakakaawa rin to kasi kulang sila sa staff. Naiintindihan natin yan, partner. Tama yan, partner. Kung hindi nga siya makakaalis sa kanyang kinauupuan kasi yung isang oras na break niya, sayang nga naman yung ma-assist niya, di ba? Tama yan. Ilan kaya ang mga personnel sa RHO ngayon, partner, kasama ang mga BHW? Hindi ko... Ano yung BHW galing sa iba't ibang barangay? May toka sila, no? Yes. Halimbawa, sabihin na natin District 4, BHW, tutoka ngayong araw. Yes. Sa susunod na araw, ibang barangay naman, parang gano'n. Okay. Siyempre kasi sa dami rin ng tao na kailangang i-assist, tutulong din sila. Kasi hindi kakayanin ang mga staff ng RHO, ano? Dahil yung RHO, ang balita ko, partner, dyan eh. May dalawang, yata, nag-abroad. I see. Kaya hanggang ngayon, ang problema, hindi naman daw pinipilapan yung dalawang posisyon dyan na nawala. Sana mapunan din po yung kakulangan dyan sa RHO. Kasi lalo na po ngayong panahon na ito, napakarami pong mga sakit na dagdag ko lang sakit yung nilis na partner. Talaga. Ng babangil. Jarat Barbarangay. Ang dami pong nagkakasakit ngayon. Yung trangkaso. Lagnan, grabe po, ang daming sakit ngayon. Ibili ka ng gamot sa butika, wala ka nang mabili dahil sa dami po ng bumibili. Kumain po ng masustansya, kahit po mga sabaw-sabaw, mararamay kayong partner, inlambong niya bulong na marunggay ko kanto, sa sarag ko, gano dilis lang sa bungto partner. Inlambong niya. Sardinas ko kanto rin, walay bulong na palya to. Kamote. Mararamay masustansyang mga gulay. Marami po. Hindi po mahal yung mga yan. Minsan nga nahihingi lang yan sa kapitbahay. Tanim po tayo. Diyan po sa mga bakanting lote. Ano naman kung magtanim kayo dyan ng okra, ampalaya. Tama. Ano pala, partner, magpasalamat tayo sa ating guest nung nakaraan. Si Ginoong Carbonel ng
Sterling. Sterling. Sila po ay nangako ng mga donasyon para sa ating mga partners sa itong darating na linggo. Maraming salamat po diyan sa inyo sa Sterling, Mr. Carbonell, Antonio Carbonell. Ayan, partner. Maganda yung mga paliwanag ni Antonio Carbonell, partner. Na Hybrid. SL Agritech Corporation ang kumpanya nila. Nangako sila ng tulong sa darating na linggo. Ipamamahagi natin yung mga tulong na yan sa ating mga magsasaka. Hybridization at saka yung masagana Sagana 99. Ayan. Magandang programa para sa agrikultura, mga kaibigan. Partner, itong pag-usapan natin na susunod, nalalapit na naman ang pasukan ng mga bata. Tama. Kung itong mga sakit na nandito, mga dengue, ganyan, dapat po linisin na rin yung mga eskwelahan. Kasi yung mga eskwelahan, pag bakante yan, empty, pinamamahayan, pinamumukaran ng mga lamok, kung ano-ano pang mga insektong nagdadala ng mga sakit. Yung mga kanal, maraming nakatambak na basura. Meron akong pinuntahan, partner, isang barangay. Yung kanal nila na daanan ng patubig, nako, punong-puno ng basura. Hindi ko na lang sasabihin kung anong barangay. Pero pupuntahan ko na lang para sabihin. Hindi ko na po babanggitin dito. Pupuntahan ko na lang yung lugar na yun, nagkakausapin ko kahit na isang barangay council lang para ipaalala sa kanila. Kasi nakita ko, tambak ng basura talaga. Yan ang nakakatakot yan dahil maraming lamok yan. Namamahay. Partner, baka may gusto kang batiin dyan sa ating mga kababayan dyan at habang binabasa ko ang ating mga comment dito. Binabati natin ang ating mga kaibigan dyan po sa Barangay Sugkong, dyan kay Kapitana Esperanzati. At dyan din po sa Barangay Malukyat, si Punong Barangay Apollo, at saka yung mga kabarangay po natin dyan sa Palakpalag. Magandang umaga. Siyempre, sa mga iba pang barangay ng ating bayan. Binabati ko rin ang ating mga sponsors na patuloy na sumusuporta sa ating programa. Unang-una ang Bangko Makati, Ma'am Cheryl, magandang umaga po. Maraming salamat. At ang Smart Communication, ayan. At siyempre ang Tangay-Tangay Restaurant kay Madam Princess. Magandang umaga po sa inyo. Babalik po kami pagkalaan ng ilang paalala.
morning, good morning. Balik po tayo, dito na naman sa Kapihan sa Malayan at ang oras alas 8:55 ng umaga. Partner. Okay. Ilang araw na lang mga kaibigan. Nakakalahati na po. Nakakalahati na ang Agosto. Nangangalahati na. Tama. Ilang araw na lang. September na. Magsisimula na po yung buwan ng buwan. Christmas na po sa Pilipinas. Pagpalagay ko, partner, next month may magpapatugtog na ng Tayo ng pinakamahabang Christmas sa buong mundo. Totoo yan. 4 na buwan. 4 na buwan. 4 na buwan plus. Meron pa. Hanggang January 6. January 6 yung 3 Kings. Ang kostumbre natin, partner, talagang nakakatanda naman. Maganda. Kasi, alam mo yung mga magbabakasyon, mga bakasyonista, galing sa kung saan abroad, sa Amerika, sa Europe, ganyan. Mag-uuwian marami mag-uuwian sa Pasko. Tapos, siyempre, masaya ang buong pamilya, partner. Di ba? Pagka gano'n, matagal na pagsasama nila, bakasyon nga, gano'n. Masaya, gastusan. Kaya yung mga kababayan natin dyan sa ibang bansa, kung kayo po ay mayroon ding planong magbakasyon ngayong nalalapit na Kapaskuhan, ay magpabakunan na rin po kayo dyan kung saan man po kayo magagaling. Ayan, para po hindi na po kayo pahirapan dito, baka yung mga tinatawag nilang quarantine. Meron pa rin quarantine yata, kahit na fully vaccinated ka na pag galing ka sa ibang bansa. Pero bintahe pa rin yung pagkabakunado na kayo. Iba pa rin, oo. Pinangahawakan ka na ikaw ay talagang fully vaccinated na. At marami na rin partner sa ating mga kababayan ang nagpupuntahan sa mga iba't ibang tourist destination. Mga resort. Oo. Nakikita natin talagang naghahanap ng kapaglibangan. Oo. Makapag-unwind. Makapag-banding. Itong mga pamilya. Nariyan sila sa mga iba't ibang mga resort. Sa Western, marami pa na. Dito sa Eastern, yung mga magagandang dyan. Dito sa Ordaneta, partner, yung Lislan Resort. Yes. Open naman yan Open siya. Yes. Pero may guidelines nga lang na sinusunod ayon sa IATF guidelines. Kung masunod mo lang naman yung guidelines, okay naman. Pwede. Diyan lang partner sa sa Bantugan. El Pobre. Resort. Napakagandang resort. Kompleto ang amenities dyan. Kay Boss Badong. Napakabait na tao niyan. Kanyang swimming pool doon na ang natural talaga. Walang chemical. Pinapaikot ng windmill. At saka yung partner, yung ginagawa niya doon ngayon, yung mini Bornholm Park. Yung merong sasakyan mga bangka, gano'n. Boating. Kaya daming mga tilapia niya. may mga nag-good morning sa atin dito, partner. Queen Shin Jaylee, magandang umaga po. Si Michaelin Ibaan, Faye Cervantes from Hong Kong, Dayo Nases, good morning po. Hindi ko mabasa yung pangalan niya. Lourdes Malagday, good morning po from Hong Kong din. Si Ronaldin Bernardo, magandang umaga. Najera Pau, good morning din. Ayan, nanonood sila. Taga Santa Barbara ito, si Juan Najera. At siyempre, ang mga si Soriano Charm, Mefi Macaira, Rowena Flores Guleng, Nora Hinese, si Jonalyn Tadio, magandang umaga. Lourdes Islaba, Linlin,
Pay Aquarius, si Ma'am Jocelyn Buada, magandang umaga po. Salamat po sa tulong ninyo kahapon. Yan, marami pa partner. Hindi ko na mababanggit lahat. Kahit sa, alam mo partner, dito sa bahay lang. Yung mga, kasi nga, di ba, marami sa mga kababayan natin ang umiiwas din sa paglabas. Yan. Tumataas din ang bill nila. Alam mo kung bakit? Siyempre, laging nanonood na lang ng TV. Siyempre, Lagi na lang naka-electric fan. Ayan. O kung aircon. Dahil walang magawa sa bahay, may kain, luto. Siyempre, tataas din ang bill. Netflix. YouTube. Pero mas mainam na yung ganun partner kaysa sa lalabas sila. Tama. Vulnerable sa mas safe sila pagka ganun. Kaya alam ko yung mga kababayan natin yan, inip na lumabas, lalo na yung mga bata. Talaga. Mga bata hindi nakalabas ng isang taon. Tagal. Hindi nakapasyal sa mall, sa mga park. Talagang siyempre mga yan, inip na talaga sa bahay. Sana partner, itong pagdating ng bakuna mas bumilis pa. At mas dumami pa. Ang narinig ko sa balita kahapon partner, meron na namang parang darating na mga bakuna. Yan. Sana magtuloy-tuloy na ito kasi para po bago magpasko, diretso na ang ating pwede na tayong lumabas. Ganyan. Sana nga. Oo. Ang problema, lalong tumataas. Yung variant. NCR, lalong tumaas. Nung isang araw partner, 12,000 na higit. Ang isang araw, cases na bago. Sa loob ng highest yun. Napakataas. 12,000. Tapos yung Delta variant, dumami na rin. Dumami. Dito nga sa Pangasinan, meron na kaso yung partner, yung Delta. Kaya mag-iingat po lagi, mga kababayan natin. Alam mo partner, ito, namasyal ako sa mga tarim kahapon. At saka sa bandang Bugalyon. Yung tanim nila doon, na palay, nauna na sila ng matagal kaysa sa atin, yun palang nagtatanim eh. Yung iba, katatapos pa lang magtanim, yung iba, tatanim pa lang. Pero doon, malapit na, yung nakita ko kahapon, talagang nagbubunga na. Iba talaga kapag may patubig. Number one. Nauna na sila talaga. Maraming patubig kasi dyan. Sa lugar na yan. Nagagaling doon sa Agno River. Tama. Maraming tubig dyan. At, partner, napag-usapan natin yung tungkol yan sa bakuna. Department of Health. Masamang balita pa na. Ano yun? Kahapon, lumabas yung balita galing sa Commission on Audit, COA. Imagine partner, ang sinasabi ng COA, mayroong expenditure ang Department of Health, mga kabayan. Napakalaki. Ang questionable, 67 billion. Sa bakuna lang? Yung kanilang pandemic response. Siyempre, pag pandemic response pa na, andyan na lahat. Kasama na lahat yan yung mga bakuna, yung mga alcohol, yung mga ginagamit sa pang-COVID testing. Yung mga gear na mga frontliner. PPE. Naku, ang laking pera pa na. Ano yun? 67 billion? Since nagka-COVID o? Mula pa nung last year. Nagsimula ang pandemic. So ang expenditures na nila na naitala ay umabot sa 67 billion. Ayon sa COA. Na ito ay walang mga karampatang dokumento. Sus Mariosep. Kaya ito na yung sinasabi ni Juan Panal ni Senator Manny Pacquiao. Pambihira naman. Ay nako, talaga. Sana ito, dahil iimbestigahan ng Senado, magkakaroon ng isang full-blown investigation ng Senado. Titignan kung saan ba talaga napunta yung napakalaki. Imagine mga kaibigan 67 billion na pera.
Mm-mm. ng taong bayan. Mm-mm. Ngayon po hindi natin sinasabing talagang nilustay, Mm-mm. pero kuha pa na Mm. nagsasabi. Ibig sabihin, Mm-mm. itong Commission on Audit, mga kaibigan, ito po kasi ang ahensya na nangangasiwa, tumitingin Mm-mm. tungkol po sa paggastos. Commission on Audit, yan. Ina-audit po niya kung paano ginagamit ang pera sa mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno. So, ibig sabihin, may laman, Mm-mm. reliable Mm-mm. yung kuha. Oh, kasi COA na yan. Sila nag-audit mismo eh. Sila nakakaalam eh. Ayan. Oo. Naku, baka naman ang daming kumita dyan. Ay, siyempre. Iyon ang napakasakit talaga, partner. Alam mo yung nanakawin yung pera na dapat ay gagamitin sa ikabubuti o sa kapakanan ng mga kababayan, ay talagang ewan ko kung bakit may mga kayang gumawa ng ganyan. Baka naman dito, ituluyan na kung masibag itong ating kababayan. Secretary Duque. 67 billion. Ang laking pera. Tapos hindi may paliwanag. Yan. Oo. Yan. Although sinasabi naman ni Secretary Duque, meron naman daw silang mga dokumento. Sasagutin daw nila yan. Pero kung ang partner kasi ganito yan eh. Kung mayroong dokumento, at siyempre ang dokumento, ginagawa yan bago mo gastusin yung pera. Di ba? Tama. Tama yun, di ba? Tama. Pipirmahan ni ganito, kung para saan gano'n. Huwag yung tatanungin na ng COA. Tapos, hindi mo ma-provide yung mga dokumento na yan. Magpapalipas ka pa ng mga buwan bago mo ma-provide. Aba, delikado na yun. Kasi may posibilidad na yung mga ilalabas nilang dokumento mamaya, doktor. Yan ang di ba? Lalong masama. Yung ang sinasabi naman ng Presidente, pinagpapaliwanag niya. Si Secretary Duque. Bigyan din ng karampatan ng mga panahon para magpaliwanag. Dahil kung matatanda mo ka di ba? Ang dami ng mga talagang sumingaw, sumabog. Diyan sa Department of Health. Department of Health. Talagang bilyon-bilyon. Mga kaibigan, bilyon-bilyon. Ang pinag-uusapan ko dito, tungkol po sa pandemic response ng DOH. Yan ang funny, ang kapag nasa gobyerno at may sikmura na mangupit o magnakaw ka na, napakahirap po yan. Speaking of pangungupit mula sa kaban ng bayan, pag-uusapan natin yan pagbabalik natin pagkaraan ng ilang minuto.
Okay, nasa last segment na po tayo ng ating palatuntunan ngayong araw. Balik po tayo. Muli, binabati namin ang ating mga tagapanood dyan, mga kababayan natin dito sa buong Pangasinan. Ang mga kababayan natin pala dyan sa Mapandan, si Councilor Carl Vega. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga. At saka si Kalimlim, Mr. Kalimlim. Magandang umaga po. Nandun, nagkita-kita kami kahapon. Okay, partner. Okay. Ituloy natin yung nabanggit natin kanina. Corruption. Sa DOH. Sa DOH. Alam mo, partner? Malaking pera, partner. Oo, sobra yan. 67 billion. Naku po. Ilang kalsada na, ilang eskwelahan na mapapagawa niyan, partner. Naku po. Alam mo, partner? Speaking of corruption, alam mo kasi ganito kapag ka ang isang politiko nag-corrupt, tapos ipaninigay sa tao pagdating ng eleksyon, ang tawag doon, partner, waras, di ba? Yun ang masamang waras. Masama dahil galing sa masama. Galing sa masama. Di ba, partner? Pero paano, partner? Kapag ang isang tao nagbigay, pero galing sa kanyang pinagpawisan, galing sa sa sarili niyang pera, hindi niya, pinaghirapan niya. Ano tawag doon? Yan isang paraan ng iyong pagbibigay ng tulong. Tulong, regalo. Yan, regalo. Kasi hindi nakaw. Di ba, partner? Magkaiba po yun. Magkaiba yun. Yung mamimigay ka, politiko ka dahil pero yung binibigay mo, hindi mo pinaghirapan. Galing sa masama. Galing sa masama. Yun ang tinatawag nilang korupsyon. Pardon, may kwento niya. Si Robin Hood, na ito ay isang alamat. Robin Hood, oo, tama. Ito ay madalas na mapagkwentuhan ginagawa itong parang sa mga pag-aaral sa eskwelahan, pagkwentuhan yan. Tama. Nagnanakaw si Robin Hood, oo. Na pinamimigay naman niya sa mga tao. Mga mahihirap. Parang si Asong Samungga. I-localize natin. Nagnanakaw din. Yan ang history noon. Na pinamimigay din daw. Yan sa mga Manileño. Ay ngayon, ano ang magiging ikangay batayan ng ating mga sa mata ng batas? Hindi po tama yan. Sa mata ng ating Panginoon, mali yan talaga. Pero kung yung ibibigay mo naman galing sa pinaghirapan mo, galing sa yung dugo at pawis. Maraming tawag yan partner. Maraming sabing regalo, maraming sabing kawang gawa, maraming sabing pagtulong. Pero never po na matatawag yan na corrupt. Di ba? Hindi talaga. Sarili mo pinagpawisan yan Inamigay ka sa kapitbahay mo, para kang namigay ng ulam sa kapitbahay. Anong tawag daw? Pagtulong. Ganun, wala pong pinag-iba yun. Kinatay mo yung manok mo. Binigyan mo ng isang hita yung kapitbahay mo. Ilang buwan na inalagaan mo. Ay kaysa naman yung nagsikwat ka ng manok. Nagsikwat ka ng manok ng iba. Niluto mo. Pinapulutan mo sa ano. Yun ang mali. Ay, nako partner. Marami tayong pag-uusapan tungkol sa korupsyon. Pero kulang na po tayo sa oras. At mamamaalam na po kami. Sa susunod na Lunes na po kami ulit babalik. Ang tabayanan po ninyo. Magandang umaga po sa inyong lahat, Pangasinan, lalong-lalo na po dito sa mga kababayan natin sa bayan ng Pusurubio. Paring Edwin. Okay, muli po, mga kaibigan, maraming salamat sa inyo pong parating pagtangkilik dito po sa ating palatuntunan. Ang inyong nakasama, ang inyong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwan ng magandang umaga, bayan.
Yan, mag-iingat po kayo mga kababayan hanggang sa muli.